YouTube channel. Today is gagawa po tayo ng binangkal. So una, ito po yung mga sangkap sa paggawa ng binangkal. Una is flour, 2 cups na flour. And then cornstarch, 1/4 cup na cornstarch. And then 1/2 cup na white sugar. 1/4 teaspoon na iodized salt, 1 tablespoon baking powder, 1 tablespoon na evaporated milk, 1 tablespoon oil, 1 medium size egg, and then 1 cup sesame seeds. Una po, ilalagay natin yung 2 cup na flour sa mix. Unahin muna natin yung mga dry ingredients. Second ay yung cornstarch, baking powder, iodized salt, then mix natin. Yung mga dry ingredients, isusunod po natin yung liquid. So, isang tabi muna natin to. Una, lagay natin yung gatas. Tsaka yung 1 tablespoon na gatas. Then, yung sugar. Kailangan natin make sure na dissolve lahat yung matunaw yung sugar. After natin ma-dissolve yung sugar, isunod natin yung egg. So, i-mix ulit. Mix para mawala yung ma-mix lahat po yung egg yolk. After na lagay yung egg, isunod natin yung mantika. And then, after mo ma-mix yung lahat ng liquid, i-combine mo yung dried on sa liquid. Dapat dahan-dahan lang ilagay yung dry.
Then, lagay uli. Kukuha ka po ng isang scoop na kutsara. Then, i-form mo siya into, circle. Guys, maglagay kayo ng mantika sa kamay para hindi dumikit yung pag nag-form na kayo ng bilog. Lagay sa sesame seed.